Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Isang mapagpalang araw po sa paborito kong tambalan sa ere. Ako po si Royce, 29 years old, at isa sa marami po ninyong tagapakinig dito sa Marikina. Sumulat po ako kasi wala akong pagsidlan ng saya. Naisip ko pong ibahagi sa inyo para makapag-share ako ng good vibes sa mga kapwa ko tagapakinig. Ganito po kasi, panganay po ako sa 3 magkakapatid. Maaga pong nawala ang tatay namin kaya nasanay na akong akuin ang responsibilidad sa pamilya. Ako ang tumayong breadwinner. At lahat ng pangangailangan sa bahay ay sagot ko. Bayad sa kuryente at tubig, pambili ng pagkain, tuition fee ng mga kapatid ko, automatic na po sa akin na unahin ang pamilya ko bago ang sarili ko. Hindi naging madali. May mga gabi na pagod ako, pero hindi pwedeng sumuko dahil may 2 nakababatang kapatid at ina na umaasa sa akin. Sa awa ng Diyos na pagtapos ko na yung sumunod sa akin. Kamakailan lang nakahanap na siya ng trabaho. 10th at 25th ang sahod niya kaya noong February 10, natanggap niya ang una niyang sweldo. Pag uwi niya ng bahay, may dala siyang ulam na good for 1 week. Nag-abot din siya ng pambayad sa kuryente at tubig. Sinabihan pa niya si mama na wag na munang magluto ng hapunan dahil magpapadeliver daw siya ng gusto kong kainin. Simple lang yon para sa iba pero para sa akin, napakalaking bagay. Habang kumakain kami, ang dami niyang plano. Ipapaayos daw niya paunti-unti ang bahay namin. Ibibili daw niya si mama ng washing machine para hindi na mahirapan sa paglalaba. Magbabakasyon daw kami kahit sa malapit na resort lang ngayong Holy Week. Habang nagsasalita siya, tahimik lang ako. Sa totoo lang, nangingilid talaga ang luha ko. Paano ba naman? Matapos sa maraming taon, sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman kong hindi ako nag-iisa. Nagpapasalamat ang puso ko kasi hindi naging makasarili ang kapatid ko. Hindi niya inuna ang luho o ang sarili niyang kagustuhan. Inisip niya agad ang pamilya. Doon ko mas lalong napatunayan na lahat ng pagod, lahat ng sakripisyo, may bunga. Unti-unti nang gumagaan ang buhay namin. Sa mga kapwa ko breadwinner na pagod na pero patuloy pa ding lumalaban, sana ay dumating din ang panahong hindi na kayo nag-iisa sa pagtataguyod sa pamilya. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Royce. Royce! Hi, Royce! Kumusta ka naman, Royce? Happy for you! Correct. Ang sarap sa pakiramdam na meron ka na finally nakashare sa, hindi naman burden, kundi sa mga gastusin. Masarap yan sa pakiramdam. At alam nyo po, talagang ito po yung isang pagpapatunay na na-appreciate din yan ng mga givers. There are so many times na may feeling po tayo na pagka ang isang tao ay giver, parang
hindi niya na kailangan ng tulong, o kaya hindi na siya dapat regaluhan, o kaya hindi na siya dapat binibigyan ng kahit ano, dahil total naman, nasa DNA na niya o nasa sistema na niya yung siya yung tagabigay, siya yung taga-provide. Pero ang hindi po natin alam, gusto din ng mga giver na minsan may ka-share. Correct. Bakit naman hindi, di ba? Actually, mababaw lang yung Yung gusto kaligaliyahan nila. ng mga Correct. giver. Kagaya ni Nicole Yala na isang giver na regaluhan niyo lang ng ginto. Oh, why okay not? na yun sa kanya. Thank you. Mayat de la Rosa fine jewelry. Tapos mga 15 grams. Simple lang, di ba? Tapos pakainin lang si Nicole sa sa Crabs and Crack Seafood Rest. Ay, sa Parkal ba yan? Seafood House? Oo. Pwede sa Parkal. Ayan, Ayan, maliit lang na bagay. Simple bagay, maliit na bagay. Correct, oo. Tagtaran niyo ko na napakaraming crab sa harapan ko. Dahil dyan ako mahilig. Why not? Hindi, pero Ayan, totoo. maliit siya na bagay. Correct. Pero parang, sabi nga nitong tambalanisa natin, para sa iba, parang maliit na bagay, pero it's actually a big thing. Alam mo ako, Jegs, kaya ko alam itong Crabs and Crack. Kasi yung kapatid ko, yung bunso naming kapatid, dahil siguro sobrang busy ko, hindi ko na feel yung pag siya na yung sasagot nung kakainin. Tapos there was one time na yung branch nila sa May Laguna na nanlibre yung kapatid kong bunso. Hindi na, matagal naman na siyang nagtatrabaho. Siguro lang talagang mas nalilibre ng kapatid kong bunso yung kapatid kong babae tsaka yung mama ko kasi mas nakikita niya versus ako. 'Di ba? Pero para sa akin, apaka big deal na yung ate. Yung ate na laging tagagastos, yung panganay, yung ililibre. Oo, yung ililibre, hindi maglalabas ng pera. Hindi ko ilalabas yung wallet ko, 'di ba? Ang laking bagay noon. I mean, Totoo. akala lang natin na it's of course, para sa mga ibang tao na, halimbawa, tulad ko na, while giver, hindi rin naman malalim ang kaban. So, kung merong mag-share sa akin ng bill, thank you. 'Di ba? Pero para sa iba na malalim ang kaban, let's say, kung yayamanin ka talaga, tas may mag-share, hindi na ito tungkol sa pera eh. It's about yung act. 'Di ba yung act na gusto mong mag-share, na gusto mong mag-give back. Ayan. Yun na yun eh. Iba yung regalo doon. Iba yung feeling, parang ito din experience ko rin din nung last year, December, nung birthday ko. Sabi ko sa kapatid ko, ay dalawa lang naman kami. Sabi ko, walang handa. Oo, walang handa. Tapos syempre, walang release. Sabi ko, Mia, sige na, ako na bahala, basta tayo lang. Ayan. Yung isang anak niya, tapos kami nila, tsaka nila Justin. Kayo parang, yung, alam mo, nakakataba ng puso na, kasi, siya ang nanlibre. Oo, siya yung nanlibre, na parang, ikaw, default mo na laging ikaw, yung pag may handaan, may labas, basic sa'yo yun. Kasi giver nga tayo eh. Pero yung maliit na bagay, parang ang laki-laki para sa atin. Correct. Totoo Kaya yan. naramdaman namin na, Royce, yung saya mo. Correct ka. At saka masarap sa pakiramdam yan kasi ibig sabihin, hindi na, dun sa part na hindi sila nagdamot, natuto sila mula sa'yo. Yun yung isa pang mga gift sa'yo, yun yung mga magagandang balik na hindi na yung tinanong mo ko kung anong gusto kong kainin eh. Yung part lang, di ba sinabi niya naman yun na natutuwa ako na yung kapatid ko natututo din na magbigay. Yes. Di ba? So, yun yung sinasabi natin na lagi dito sa ating Kumikinang na Tambalan segment na meron pong ripple effect. Oo. So, kung halimbawa nagsungit ka, pwedeng yung sinungitan mo ay sunungitan din yung susunod na taong makikita niya at yung taong nakita niya, susungitan yung jeepney driver, susungitan yung lahat ng mga pasahero, dala-dala na yan, 'di ba? But in the same way, ganun din ang ripple effect ng kindness, ng sharing, ng giving, na kapag ka nagbigay ka, yung binigyan mo, parang it's easy for him or her na mag-share na din kasi natuto siya na magbigay. Well, especially sa family, kung ano yung pinapakita natin, we are extending ourselves. So, kagaya mo, Royce, na-extend mo yung pagiging giver mo doon sa kapatid mo. Correct. So, hindi lang basta tumulong ka, at the same time, bumabalik din sa'yo eh. Tama. So, it's a circle of life. Circle of life, full circle moment, Yes, 'di ba? Bumabalik, 'di ba? Correct. Ganon. At ganon eh. Life is a boomerang. Kung ano ang ibato mo, yun din ang ibabalik sa'yo. Though for some, hindi din na nangyayari, di ba? May mga din na tinulungan mo. Pero hindi bumabalik. Pero okay lang. Babalik naman sa'yo yun in some other form. Yes. But
definitely may seed yun eh. Kung Meron. sa ngayon, yung moment nila, part ng season ng life nila, medyo nakatuon pa sa sarili nila, but definitely time will come, hindi mawawala yung mga itinatanim, pinupunla natin kabutihan. Correct. Totoo yan. 'Di ba? So, napakaganda ng feeling. And thank you dahil Royce, nag-share ka ng good vibes sa Yes, amin. oo. Ang sarap sa pakiramdam ng meron tayong natatanggap na kwento ng good vibes. Mhm. And speaking of good vibes, i-shoutout lang natin, speaking of giving and sharing, so shoutout lang natin dahil in-invite tayo na mag-dinner kasama sila. Ay, oo. Kagabi sa Oo. Soler. Ayan. Ayan. Shoutout kay Levi, tsaka kay Dennis Ayan. Villahermosa. Thank you. Oo. Sabi ko when he said na thank you daw sa pagpunta, sabi ko, salamat din po sa pag-allow sa amin mag-gate crash. Ramdam na ramdam po namin talagang isiningit nyo kami doon. Oo, thank you. Appreciate namin yun. Na-appreciate namin yun. Ay, saka Salamat. alam mo naman, basta libre, hindi namin talaga tinatanggihan eh. 'Di ba? So kami po ay natutuwa. So maraming salamat. Oy, shout out ko lang yung nakikinig ngayon, si Nonoy Villa, tsaka si Miko Pinalba. Ayan, nakatutok sa atin. Nakatutok din sa atin mga green GSM Oy, drivers. hello! Shoutout po sa inyo. Kalat na talaga kayo sa kamay Oo. nila. At nung pumunta ako ng Cebu, talagang kitang-kita mo yung mga green na GSM drivers. Lalong-lalo na kay Noel Lopez. Ang pagbate ay galing kay Conyo Bicolano. Nakasakay ka ba dyan? Ayan. Conyo sa green GSM ni Noel Lopez. Ayan, si Noel Lopez. Naku, Noel, alam mo ba, kung si Ay. Conyo Bicolano Si man, Broski. si Broski, Ay, yan alam yung- mo ba, yan ang superstar ng Daet Camarines Tama, Norte. oo. Yung huling binigyan niya ng tip. Na ospital. Alam mo kung bakit? Nabondat. Oo. Naimpatyo sa Hindi dami. natunawan. Hindi natunawan sa dami ng nabiling bulalo. Oo, Kasi magkano binigay? parang magkano na ba yung bulalo dun sa kinainan ko nung isang araw? 1,000 eh. Oh, 1K? 1K. Yan yung Ay. pinakamaliit Grabe. na kayang ibigay nitong si Broski, Oo, Conyo pag- Bicolano. Bantayan mo pag ngumiti ngayon yan. Nako. Ayan. Ngayon, pag hindi nagngumiti, Mababa yun yung 1K, hindi siya ngumingiti. oo. Pero pag ngumiti- nakangumiti siya, Oo. siguro mahina na yung 3.5. Yan. Mahina na yung 3.5. Alam mo, kapag may mga kasamaan tayo nagpapabate, parang feeling ko ayaw na lang Oo. sabihing nakasakay sila doon. 3.5 lang yan, yung parang ngiti. Pag lumabas yung ngipin na may Ayan na. ngiti, mas malaki pa. Mahina ng 4.2. Ganyan, ha? Kuya Noel, Ayan. alam mo na. Charas. Ay, nako. Oy, batiin lang din natin yung mga boss sa Green GSM. Sila Hello Sir po, Mark. Ayan. Sir Mark. Salamat na Miss Ayan. Mimi. Ayan, hello po. Looking forward to working with you. Yes, Sa mga oo. shoutout po sa inyo at maraming salamat. Marami. Tsaka nakikilala na rin tayo kahapon. Meron tayong isang Green GSM driver, di ba? Na nakakuha ng special prize. Yes. Mula sa ACS, mula sa Tama. Pride Detergent. Correct. Di ba? Oo. Napakabongga. So, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam na meron tayong nabasang kwento ng good vibes. Yes, oo. So, it's again a reminder para po sa atin na nakaka-good vibes po pag tayo po ay nag-share. And ang sharing po, mga kabisyo, tandaan, hindi lang po monetary ito. Yes. Hindi lang po ito financial. Mhm. Well, kung financial i-share, why not? Why diba? not? Hindi naman Oo, tayo kami, tatanggi willing- dyan. willing kami tumatanggap dito. Go, diba? Tumatanggap kami niyan, diba? Oo. Pero kung ang sinishare mo ay oras, Yes. that's also a big thing. Totoo. Pwede namang hindi mo ibigay yung time mo para sa kanya, pero Correct. nag-share ka ng oras. Nag-share ka ng panahon. Nag-share ka ng kaalaman. Mhm. 'Di ba? Nag-share ka ng knowledge. Hindi mo gini-gatekeep. Ika nga, Correct. 'di ba? Hindi mo tinatago yung Oo. mga kaalaman. That's also sharing. Kaya it's a good practice na we always extend ourselves to others. Correct. Diba? Tama. Ay, nako mga kabisyo! Extend yourself, okay? Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was